Uno. Ang dos ng ganun po. Pinaka. Ang dos ng ano po.
Betul, cuma mata nanti. Betul. Sudah. Coba aku pegang dulu. Suruh. Apa, Boy? Islam. Saya kena kau dia TikTok. Tapi di sini. Itulah juga boleh. Iya. Ika.
Ikaw may snapchat ka? No? Wala ka.
Puta. Boy. Baguio de Morello. Oh, boy. Oh. Ako daw ng Baguio. Buti na ko na kayo sa Baguio sa ayaw.
Utang. Utang sapatos imbis na kahit nika. Ito na po ay po na Niki. Adiyo. Uy, shit. Abu Dhabi. Utang Abu Dhabi. Utang mga brand na ano mga yun. Mga tama sa verde sila na price ko. Mga tama kayo.
Siyempre. Sa ano, sa akin, basta alam ko lang kahit wala ka, hindi ko ako.
Mga mo sa messenger. Na? Na? Ano yan? Ano pa nga? Laro ang malilibre, pero may ito pa niya. Laro ang malilibre ko. Ito pa yung team mo, may importante dito. Ganda yun. Linggo ah. Saan pupunta na? Ay, pagsal. At isa ka pupunta? Malapit mo. Kaya nabasa. Screenshot mo. Kaya nabasa. Pero wala ko rin. Sarado. Ah. Paano ko lang ko? Hindi mo kailangan yung bata o Hindi na po pa rin. Magkano po pag-fix sarado po na? shipping. Shipping pa. Hindi na yun. Ang kaya ko lang.
Kaya 20. Kaya 20. Sabi, amin din ito ba? Sarap na rin ako. Ano yung lima? Saan ako punta na lang? O sa pizza? Hindi, tulo lang yun yung video, di ba? Tulo lang. Ako lang ako. Hindi, tulo lang yun. Sabi ako. Hindi, sabi nga dito. Hindi, saan ko punta na ako, di ba? Pag yun ako. Kita ko lang ako yun, tama na. Hindi. Bigyan yung corona yun. Saan ko punta, so yun ito. Yung wala mo na. Ini katao. Ini doang mo kaya, di ba? Hindi.
dulo lang yun. Wala parang pupunta. Pwede ba? Ano, mas lang ko pupunta. Naging dito. Ngay, ganyan na. Hindi ito duwa. Parang wala ko pupunta. Duwa sa date. Hindi ito takpang ko. Wala ko napupunta. Hindi na look. Pag-survey na lang po yung dulo. Yung duwa. Sabay ko na lang dito. Okay. Print ko na yun. Love.
Tinta to.
paano sa yeah. Sabi mo ito na. Ano mo kaya itong mantak na inita? Ha? Ako kaya hindi, may bensi ko ba gagawin? Ha? Oo, may sasabi mo yung sakin di. Ha?
sa puso. Bakal pa ang sabaw. Ha? Sino mo ba? Dapat sabi na ganyan mo. Open Jarcol. Umaga. Say goodbye. Hindi mo. About chair. Ilanong kayo sa gusto mo? Ano lang? Masigas lang. Nakaprint kaya. Nakaprint mo lang. Yun, sa whiteboard. Oo. Ayun, ba ito siya?
Anong pangalan ko yan? Oo, pwede ba mo? Pag yung magkakamay sila na gula. Kasi yung sabi ko ba? Okay. Bakrap lang ako, kuya. Yun dapat lang gawin ako. Yung ano, kuya. Yung ano ba sa tanong ko kung ba? 3x4 tapos 4x5. Hindi. Hindi. Ano di ba? Sagot ko na nga eh. Sige pa, wait lang. Get. Tapos tayo may sagot. Medyo adjust lang yung pala ko lang. Okay, hindi. Hindi yan, mag-black and white. Mag-black and white, ano naman. Ayos ka. Ikit ka. Tap, tap, tap. Subawa baga. Kira pwede ko yan.
Kulang.
Baliktad. Ako yung kakao.
Magluluto ang mga ano oras na?
14. Ewa.
yun yun. Around. Around. Ano sa sabihin mo yun sa TikTok? Ayun, kita ko yun.
Pero, ang positive kung may option naman ka sa sa platform sa Shopee o sa Lazada, kaya naman mahulog sa ano, sa mga ganyan, sa mga tela yan. Ano talaga ang mga, may experience natin sa ako lang, ako lang. So, dili, dili, so, may tendency na Lazada, ang pwede, isipin niya ron, ayun, meron kami pag-work sa seller, kaya naman napag-site, gusto mo sa kalta, hindi na pa lalaki pag-work sa seller, kasi iba pa may kuyan baga narog kayo na yung po baga ada yang baga tubutan ng rason mo na kaya di ba siya kung saan o di ba lang sinasawag kita ng mga chat baga so kaya gusto siguro ano mo iso tapos ikuran ako mo ikilig
Apa kayak itu tempat Nagtutulong sa inyo, kung hindi kita ada budget na kaya siguro kung may damit mo ka, pero pag may budget naman, dahil manali ako. Labor ko ba?
Kaya tulugan kayo. Robot pa sana yung ano. Dapat sama sa nito. Terus dulu. Nah, ya kalau boleh saya. Boleh kan? Barle.
ya. Ya pa bariya daw ang dito dia. Hindi sa ano dia, ano dia. Ito ko ya po. Kasi ko ba sa mo sa mga país ko na. Mga endorsement letter ko na. Araw. Ano ya kaya kumagtay? Ha? Ano ya kumagtay? Eh, ano, say kung paano, hindi dito para mapaano. Ito rin yung copy, mo susunod yung copy sa mga. Ako na ma-ID. Eh, ano kung na-print mo rin ba? Ipa-print mo. Ah. Eh, ito ba ko niya? Lemon type na to. Sa ano ba ba? Ito sa ano ba ba? Ano ba ba? Sa word ba ba? Sa word. Eh, ano dito? Sorry, naman sa bilang pagkakawa. Ang isip din ko ya, natutala. Ang isip. So, malas pag 10 minutes. Pero na yung minutes sa tao, meron na German. Dahil, German, di po. More than, ikaw at diba na, huwag na, yan, sa oras. Dahil nag-register siya, eh, kung ako walang bigay niya, nanotunan mo sa naging account, kung walang araw ko walang bigay ng mga karang tao. Dati ikaw at mag-MVP. Yung lang, diba? Ito ang natin ikaw na yaman lang. Yaman lang. Yaman lang mo doon. Kasi, bakala nito. May po, gasong cheating nga, yung mga pag-ibig mo na. Ito mga pag-ibig. Dapat ng eskwela, nakasama ng mga tao. Kung tayo, sulit tayo, dasal.
Eh, pag may nagpa-press ulit ka dyan sa buhay dati. Yun eh. Pero pag yung pirang sa mga restart Tapos, ano doon wala, makapin wala. pero pag ibo mo kasi ano, Daw na ako nag-iwan, tigpa-press man sana. hirap din yung Ano tayo, mag-kaya kumarot na ito, kahit ano yun ako mag-type. Kaya naman ako nag-enjoy. Kung may iba akong dating kabistado mo, Iba yung ulit. palitan mo na lang sa pangarap. O, paro, igano ko ba ko yan? Kaya okay lang, Dapat, dapat bakong picture, dapat ang isensya mo, file mismo. pwede nga eh. Dahil mo pag, ang iba pala paano, Tapos tig-copy ko baga, tapos duwa, usap-usap na update ng klase ko. Tapos, ano ba yan? Okay? Ano ba kaya? I-copy ko yun eh. I-download. Tapos maka-download. Alatan mo, okay na. Pag na-okay na, pwede mo na rin. Tapos, pati i-edit ko ba kaya? Okay na eh. Hindi naman palitan ng pangaran yan. Tapos, Sa kami, sinsa ko yan.
masakit mo. Ganyan talaga.
yung tulad siya. Hindi ko alam din. Ay, siya. Sundo. Lahat. Sundo. Concentrate mo sa ito. Ayaw ka rin ba tayo? Oo. Hindi kayo simple. Magpapa.
Ya pag-save kayo niya, aulay, kung isip as, Marami. Yaw na. Nawala. Bukas lang mo. Umabot na siya. Tumutang ka na.
susuwa. Ano ba lang ay May taxi na sa taon. yo, Pinsaw to. Pero ba mo na? Ano po? Bago mangyayari, hindi na ako nabuwasan di wala mo pa talaga. Hindi na ako nabuwasan. Matalo ka rin kung para oo. Hindi yun. Okay, baga, nagsara kayo sa iyo ay di yung inano si Isubig baga. Pagka ano pa. Sapon. yan, yan, mo na yan. Ini ko ba? Ito sa lang messenger. Ano ko na kasi ko ay yun. Hindi ko na Hindi na po. Ano kita nun? Son? Ano kita? Hindi kita son? Ikaw ay baby. Hindi. Steve?
Wag ako ang susunod. Pistol yung pistol. Ang gumitan. Ayun. Bigalo sa duwa. Ang ginamit mo kung ayaw pa. Gamitan ko ayaw. Kaya ako guro. Ayaw mo. So, duwa na ito. Pero natin yun. Okay, igalo ito na. Pero mga sa naman. Ayun. Ako na. Ilang yun, bro? Ano ko daw? Lahat? Ayun ko lang. Yun ang doon. Yun yung sakto lang. Yung tubig sa sila yun yung BG. Para tolo sa mo yung BG yung mga ay BG. Doon yung sa ito na. Dapat Hindi ini ko lang kaya. Premier pa man na dapat bagay ni sino. So, solo dyan. Primero Ko. Primero yan. Yun. Yeah. Ini different. Graph. Yun na tutunan. Eh. Yes, ano sa Graph. Yan na yan. Tiko! Pinalitan ko na ito.
Alam mo, umiyak ang birthday ko. Di ba kayo nagpupunta po? Diba? Siyempre nakapagpunta. Dahil sa pupunta niya eh. Sa malilipot. Malilipot. Ang tingati-handa, baga sa salit na nakalimutan mo. Ano ba? Arkilan na diba? May cottage naman na laro doon. Yun yung pamudyan ito yung tapay eh. Pagkapat. Tapos ba mo dyan? Di ba pag ang pangarang ganyan? Ay. Babae. Ay. Di ba sarili dito? Ay, sarili dito. Yun eh. Yun eh yan. Ako ba? Pantuloy. Pantuloy yan. Yun eh. Itong ba mo nila? Pantuloy. Apat mo ito ganyan. Di ba na? Ito kaya, ganda nyo nga. Oye, sekarang mau nanya nih, kalau mau dokumento, sekarang jadi apa? Ini pengarang apa nih? Nah, karena itu ini yang lagi. Yang lagi gini. Ah, yang. Iya lah apa nih? Oh. Nah, ini. Duduk di sini. Ini. Dapat. Dapat magaling din. Sa paano kunya lima law. Hindi man law sab sa dapat. Oh, karong file lima law. Sab sa lima din. Pero pwede din ito lima game. So sa file lima law. Oh. Pantulo? Pantulo yan. Tapos may silip pa ba o dyan ya? Pangudyan. Kaya nadami ya. Ikaw nga, di ba nag-ubo? Ano eh? Ano? Hindi mo na dapat mo lang nag-fight sa. Hindi mo.
Alias. Ano na lang itin? Bakit tama ako? W. Walang tulog. Pinakanan sila. Usul. Dadan kubus. Dadada kubus. Ay, natibay, natibay. Makakita mo na kayo, Ben. Yan, natin. Bubo. Pwede mo yan. Tama. Ada. Terus ada. Terus ada. Makain na. Daw. Ang batos. Ang pa nang delegate ng ito ay kumpulan sa Anong ginagawa ka Ano na? ba? Di na mo si dahil hindi ko sa wala hindi ko sa doon sa may kulay kung ano naghanap niya ng umaga ng baga bagay na kulay ano pulo-pulo pa nito hindi ako makan Ako na pala may kumayo. May tataya ako baka na may tatutulan nito Atas bulletin niya. Ay, pinakaray mo ka, G. Pag nakakagad, Wala ka na nakakabila. Ito bumili. Dito. Hindi makita. dito, ano, gusto ko. Bubo mga ate. Bakit mo kayo pag inuwi? Ay, ganito. Meron na akong inuwi. Dahil na panahon mo sudah? Ubus na. Isa.
mo. Pero parehas Ulo mo yung ay. Uy, ay, nagiging ka na ay. Shit, hindi ko tangaray. Ito, Nakulo na ayo, dulo na. Di pulis ba mo? Yan, gold kayo. Sige, ito ako. Big one. Ya, isip nila rin uniform sa, yeah, laro lang. Kompleto man eh. Sabi ko lang, hindi ko
yan. Ini ko ang lista sa site. Yan na yan. Nakuha ko na. Lista na yun. Oo. Pero wala makabawi dito yung parang Hindi natin. wala kami. Oo, yan. Pinakamaba. Laro lang. Dito, tama. Laro yan. Tunas ko ba? Pinakabago. Maganda yun. Hindi ko lang yun. Apat ko yun kung sila. Mga ganun yun. Laro ba yan? Yung pinakalaas. Laro. Dua. Apat. Tapos yun ay Yan, ganyan pa kapat yan. Bawawi yan. may ito pangapat. Bawawi yan. Ito yun ano. Dahil parang kita Tulong ko na sa roof. Nakutang ko pa sa duwa. Ano yan? Okay. Iad. Mga tigtawag. Isuboy ko. Prepare. Yan ah. Yan. Wait ko ba? Pwede na lang ako rin. Yes. Ikaw mga kalaban ni May Marshal. Dahil mo kayo mamanggaga na ko. Dahil mo yan maganda na nag-sniper. Ano ba? Magago na ko. Ano ba? Night. Yan ah. Oo. Babe, yan. Ano pa dito mga ito? Nandiyan kayo dito. Sorry. Daog. Pag naganda na tama. Iba na ang gano'n. Ano ito? Bayo? Ay, so. Idiber? Oo. Sorry. Asan dito ka din? Yan ito. Doon. Orang ka, wala ba siya? Ano, Wala. Wala mo din. Sige, sa email. Ako mga nung sa taas may sa ito. Permanent na. Sige. At ikuha na ako na Wala na bisa ni Jimmy. So, Idiber. Ilan na ito? Kami Anyway, wala pa kami ganyan. Hindi sa latrada. Or din, ano,
Vibes. Di ba rin kami dito sa Legendary ito? Basta daw kami. Duwangan niyo kung kapag. Duwangan niyo. Yun din. Ano ko na? Open naman. Balik na. Alatin ako, Glenn. Magaling yung binaw. Yo. Ay, mo Kuya Jake. Tambag ba Adam? Gano'n na daw wala Jake. Ikaw mo na gano'n kayo pa. Lata? Lagat ko kayo pa. Balikan na ako. Ito mo yung klase? Ano pig? Puro kayo na nagkikigan na. Oo. Di ba ito ko lang? Pwede kanina wala dito. Lagi naman. Nalagay ko. Kaya. Alam, start na ako. Dia na ya. Masarap. Ayun na. Ano ko siya? Ikaw Jake Dili naman yung gusto dyan. Off na wala. Ay, isa na. Poquito. Ah, poquito. Sorry. Dia may tabi ya. Jadi. Sino mo na? Open secretary. Secretary.
kayo na rin. Ang hayop. Ang hayop din. Dami ng hayop. Hindi ba ba ni? Ikaw tama. Ano?
Eh, tsaka talaga sila. Hindi ko, Apa ba yan? Pinalit pang halikan mo na ito. Ito, Yung mga binig ko, kaya ang talaga, ginawa sa ito. Nagmulay siya. Wala ka nga ako, para pinabutog ko lang yun. Pero mga, pinalit ka nga yun, ito pinabutog. Ang angay pa siya. Ito nga dito lang yung sa iyo. Iba, yung pangalit ko na siyang ikaw sa sila. Wala ka din. Ito ba? Hindi, o kaya, tapos, ano ko na, deli ko. Ano, Turong nirispin. Bakit nagtanong si Ubit? Sabi ni Ubit. ano ako dito mo? Yeah. Oo, kalaupin mo ba ka? Ano, sorry ba? Parang pala na. Smoking eh. Wait, bye. Like, Nagluto ka kasi, ano, ay ano, mga days, ay, Dibindi ba? Ready? Lucy in the bowl. James! James! Ano niya yung mga tagi? Ganti ko. Nasa war. Okay, mga Ganti yun o, yung tagi yun. Dalawa. Report ko na yun, sniperan. Yun. Report ko na sniperan. So, syempre ko na yung brown. Pati ako. Yun, nung sagdaan mo. Ito si yun. Ano yun? Yung brown mo pang yuti po kang Dalawa kita. Ay, Dalawa. Abi na undo ha. Sabi mo, Dalawa. si ano? Si Hanapin ko na yan. Pupumunta lang si Dion. Ako, apel ko siya nini. Si Ubit apel ko. Dalawa. Ayaw na siya. Apel ta kapit.
Stephen, Hindi ko boy, June. Pangani. Tapos paksa mga butang mo sa kanang tapos nag-rank match pa si Beth. Ayun, yung yung marami Mag-live ka na dyan. Huwag ka na para dito ng bawas. 20. Doon. Ako Kaya rin dito na ng bawas. Dali na kuya dito. Lot, Wala yung Stephen. Stephen. Kuman. Yak, buka no. Hatay ko si Beth. Daw, pag-api ko na yung Beth. Hindi po Kami na kami yung ube, kami na kami gawa. Kami. Sige na lang. Sige. Alin na ako. Ito na. Pwede ko mabilag ino. Ako mabilag in. Paop na lang ako. Isip ko na Ginawa ko na yun. Ano na yun? Ako na, yun. Hindi mo pinoses ako. May gawa din natin ito, may gawa na naligo. Hindi mo nililim. Ano na yun? Mga nagamitin na. Ano yung patagot? Hindi ko na gano'n. Uy, baman! Ikaw, guru. Save. Ano yung 5 Bali, 3 pesos na tayo. Ano na yun?
Keep, keep, keep. Keep. Keep, ano ba eh? Yung ano ito mo na, ano ba ulit mo? Sabihin mo tapos, Win. Win. Yun, ano na yun? Yan, ang tutulong mo kung ano gusto sabihin mo? Ano raw? Okay. Ready? Alas. Papalit ko din. Yun lang. Ano yung ito na din. Bulago. Bugado ka. Bugado ka. Bugado ka. Ano nire-red? Anong bagay ng red? Dahil ang bibi mo talaga. Sir, pinang eh. Buko ito. Ano sa? Sir, pinang eh. Lotan! Buko mo na ito. So, ay tayo nga rin sa taas. Gumataya pa na nga.
Ano? Hindi na naglikot. Eh, kung ikaw, ito na. Iputaw na yun. Ay. Ikaw nag-i-smoke na ikaw, wala? Smoke, sa paano yun? Isus ka siya. Sige na, pagdago ko. Ano mo? Ay, chicken na lang yun. Bigyan mo naman. Sira. Ay, siguro. Ang guwapo, Mark. Pwede na nag-ibon. Yeah, balik na ako. Bugit daw pa. Smoke, ka ano? Hindi, nagustuhan na, nakakita. Ayun na yun. Ayaw sa may vlog. Ah! Crunchy. 58 boy ko. Ayun na yun. Nakachichikin saan? Ayun na yun lang. Ay, kung kadua. Woo! Ano? Isang Paano? na pwede. Ngayon ko lang. Ano yun ba? Natansiyan. Yun ano. Kaya na ulit, ah. Oh, Dapat. uli. Dapat mo na. Ay, mata. Which is kaya na niya. Yeah, smoke, ka ano? Bug dito. Sila smoke. Ay, ka lang. Kita na, tao, kabasayan na. Kaya na kaya. Ay, big sapo. Hindi kaya. Bukol-bukol. Dapat na-review siya. Bakit wala na siya ko? Sige, bablog ka lang. Ang ano pa? Buko. Buko, ano ka mo nangyari? Hindi, guys. Tulo na datang tao. Off na ako ko dito. Bakit ka na? Buko na datang tao. Ha? Hindi, smoke. Away mo pa. Ano ko sa Netflix? Yan na nga, bukol. Sige, Gilda, ay Gilda, wala yan. Marami na kayo sa ito. Wala pa. Kaya may hindi ka mag- Mahal. Ito pa hindi. Oo, nakabasat ka na wala. Okay. Hindi, nasa wala. Ay, sabi. Ang sarap mag... Hindi ka magpili. Puta ka na eh. Ano? Oo, oo. Agad. Siguro na, oy. Ano ba yung Nakadip. Nakadip.
ni Daro. Ano daw? Let's go now. Rest ko yung rush. Rest na! Ako mga ka. Rest boy ko! Ha? Sige, punta kayo dito. Hindi na kayo nakadigilan sa... Oh! Sabog! Nakaunti ko ito! Ito, nag-ano, nandun ako. May energy ka, ano, JJ? May energy. Hindi. Tapos malagod ako. Ganda. Chris, ganito, nabumba ako. Fresh na bugar! Lawas na ito. Agay! Agay, agay. Matipad! Ulitin mo. Ano may driver? Graman! Basta ko ito. Ano ba yung ano? So, Hindi na daw maskisain! So, hindi na kaya. hindi ko magjijigan. Siyempre ako nakajitigan. Sabi mo, dahil mo pagpadidigan ko. Kawawa, nakabulot ko wala. Tumadong ko. Tumadong ka. Kuya. Yo, ito ba? Diretso ka na. Di ba, alam mo na. Diretso ka na, di ba, alam mo na. Bawin ni Sally. Kaya kita majibigan. So, nakajitigan niya. Didigan sila. Ay, kita kaya dito didigan. Sige, dito sa inyo. Wala mo si ano. Yan. Wala si Taro. Stop. Hindi ako mawawalan. Ang buhay. Hindi na pag Ay, nasa yung pinul mo. Piran. Ikaw plus na mo.
na yung laro. Sabi na wala ng upload, so ako na wala ng maras. Kung pang day nagagalawan, wala, ikaw muna tayo. Eh, kakainin ko lang. Ikaw na pala. Ikaw na pala. Ikaw na pala. Sabi na kaya tayo rin sa ato. Ako na lang yan. Kuya, di ba ang kapil mo? Ang Pasay siya. Bunga. Ay, Leng. Ba't mo naman? Malaya na. nagtanong. Malaya na. Sige, sige. Ay. Isa na nga ni. Hindi ka na oray ka. Naglikas ba? Gira daw sa ile. Ay! Ay, yan ang parang mo. Hindi lang pag mo. Huwag niyo sa baba yun, sa baba. So, doon sa yung nagdatan niya ito.
Dami ka ng video. Moderator. Hindi ko makaya. Start! Ay, bawal sa taas pa. Wala yun ang naman. Bawal sa taas. Uy! Uy! Tulog sa taas.
Woo! Kakababa. Woo! Makakababak po ka na lang. Uy, Ganun puta, lugudahin. Teko na gano'n. Igimit. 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 Teko, wag mo. Yan. Igimit. Ay! Good. Ang hayop pa. Hindi, ano, di sakto. Teko, ito malaya. Teko, ito. Magbabadin ko. Nag-iwan mo. Adidas. Ito, nagabang na. Nagabang na sa taas na. Mamag ka. Ulit ka. Ay! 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 Sus, abang! Abang ka. Abang ka. Abang ka. Sarap mo. Abang ka. Sarap mo. Yun. Abang ka. Ano? Hindi siya lang mahal. Tipay! Sa piso. Pisyong buhay. Kung taday ko napapaslip na Hindi, pisyong buhay ka. piso mo ng buhay. Ay, di ba? Magalan na. Ikaw, Sige, Met. Bang! Bang! Hindi ka lang. Pag sarap na gilid, magbabalik ka. pisyong buhay ko. Hindi na abay na uya. Pinagadan pa ako. Okay, hindi ko na ikaw. Tangin na nga, ito whole shot pa. Ayun. So, Ito ka nagpating na sulo. Mukhang bubo. Nagpating na sulo so kabuk na ito. Parang nag-uubot pa ito. Isu may taas! Mm. Bago lang may taas! May taas! kasi kaya nakaganon sa kuya. Bulag ka. Bako ba na ako nakagalit? Bulag ka nga. Ding, tara! Saan? Uy, puta na yun. Dalawa. Uy! Oo. Putang na yun kung bayad sa bayad. Nag-iirot na yun. Ay! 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 Puta na. Ay! Ah! Puta! Bumaon! Crazy. Ay nga, bumaon. Ay nalawas. Pipis. Ito nga. Ito nga. Ay! Puta ka, Jay! JJ ka. Sabi
Pupunta na lang kita o na si Kape. Gawa niya. Bigyan mo ito. Pupunta na lang lahat. Boy! Sabay ko, ano? Ganun ka? Kasi ako, okay lang. Tuwa. Ay, tulog. Ito tumutulong ako kay Steve. Nakupunta ko kay Cornubit. Kaya pa tatawag sniper na yung... Taga-sanay ka. Ay, sa mga dati din, katawin na. Katawin na. Putik ka Ay, mo puro tayo na. shot mong gilaway. Puro ka na ako dito pala kung di ano. Tayo lang ikaw. Wala Kasi na. nagluluwa. Murid ka nagsenta. Sige, taro na sila. Nandulog pa kaya ako. Talog na hiling mong gilaway ako. Nainutan ko. Naabutan ko. At nasa por. Ano ko? Ano ni Kape? Hindi ko. Okay, so po. Tingnan ko mga dito. Pwede. Bawasan. Anong oras? Tol, ano kaya si Kirkir? Mag-diamond man si Hindi ko mapapupot na ito. Hindi mo mo pili. Ayun, alam kita. Natin ng kurang na sa ito. Ay ano, kurang mo. Biglan ako, mag-vlog ako sa mo. Iyo. Kurang mo kita. Ano, wala ako. Kabutihan yun. Magi po na sa kahit tao niya. Magi po na. Kuniyaw niya po. Maglaw mo sa kuya. Sa lahat ito may ito lang may matapos. Wow, malapit. Hindi yun na. Sunutin ko lang niya. Mr. Naman ako. Mr. Mohamed. Wait. Gusto mo daw?
Luzon. Ah. Gani ah. Royal Royalty. Okay, kumbaga ako, magano, Bula. Guwapa. Ay, kapara, tigdo, man sa naan. Hindi, mag-ibo. Ang ganda ng minit nga. Uliw mo. Oo. Parang miss call. Ay, hindi ko pa ano. Kung mag-ibo. Alin na na room. Dahil hindi na sa nao. Dito na sa Ormet. Ormet. Round 23. Iyo ka na yun. Magandang gusto ko. From ano? 23. 33? 23. Stop. Biday na di yun. Dalawa. Bubuwa. Ayan. Tabawan. Mga bano. Ayan o, ayan o. Sige na. Kung sa Royal yun, kasi mga output na po. May talikod. Ito nga, yung forest, diba? Amor mo yun. Amor mo, amor mo. Sarap kita man lang. Sarap kita man lang. Asyat ka ng bro. Ah, ay po, tagalan ako. Sa mga... Sa likod, magtagay na. Yan yung sa likod. Hindi diretso. Paglan kami ka. Hindi na. Ganda na. Alright. Ako. Diba? Laro.
Kaya sa may kampunin ka. Gusto na yun dyan. French tower na lang. Booking French tower. Para pa ko. Ano sa isang buhay na size? Dibit. Ang hype din na eh. Iyan. Nagayan to. Pangahayo. Gugulo mo ako. Hindi ako masuot. Itong sneaker ko nga iprat-rat. Adito. Pangahayo. Sarap man. Ay na. French tower eh. Wala ka na pangahayo. Gulo na sa po. Yun yung sana ko yung puti. Hindi ba? Doon sa taas yung gano'n. Pares ba no? Oh, dito. Ayup ka. Kamusta ka ng mga sumapulo? Sufi. Yun na yun. Putang inubos ng tuwa. Hindi kaya ako sagot sa baba. Ito na ganun pa ako, Ubed. Ito, nagadan mo na ako ng mga ilay ko. Hindi ka ako sa may ano. Hindi ka. Hindi ko ilay sa nang ayos ba? Si Meron. Eh, putang nasa likodan na. Si Puyo. Uy, di yun! Putang ina Yun! Di ka nga tayo. Oh! Orang ko ba ako chidya doon? Diba, bagay niya. Matalo na nga yun. Wala na yun.
Chris. Ano yun? Di ba giro ito? Ito? Ha? Ang high video. Meron 6K bawas, parang lang sa buhay. Okay. Sumit. Utang na ganda ng mga sabi niya Putang na Ay, Guys, putang na ay. Tama na sila rin. mga yun. Ito, mo, sana. Suhay, puto sa may pinaglaro. Lugi na naman Well, sila. well, Maraming din na kayo, diba? Nagalit sa galit sa Hindi pinaray na. Yan ako na nga. Kuya na. Sabi na gusto na yun na. Oh! Kina. Bakit kung suwari ko? Latalap mo lagi tayo wala. Yun, no?
passport. Ha? Gusto ka ba? Ano? Kung sa totoo yun, Ata. Ano ko ba? Sige na, sa mga sanay. Paano? Ako naman, huli sa iyo. Ay, si Geng. Sige na, tara passport. Passport siya. tawag mo na gamit yung ano, Sige na. yun ang gamit yun. Ay! Ha? Ah! Sige na yun. Yung ulo ni Pino hayop na yun eh. Kinakya. Pati hindi ko hindi ba? Control mo. Sige na yun. Sige na nga, kasi yun mo. Yun. Ako na ba start? Ang WhatsApp ni... Wala ba sa ako? Or po, ano yung dito? Dito na nga. As connected daw is Susuro, eh. Okay, sa ito yun. Ako naman marwan. Ako naman dito na. Bono? Wala na din na. Ako ano? Ano yun? Ito wala. Buti lang, bro. Ay, pwede ako na sa mga buhay ko. Hindi ba? Ano ka? Dito mo. Okay na mo, pakumuot ka mo. Yan ang mabuhay. Pero kung kami sa ating isip, anak. Ang lakas pa din. Nabayaw ka ay. Tapos ko, napatigil siya. Dito mo na ba? Wait! Pati pa yung kahit dito. Upang kayo man ginawa Sige.
malaman mo. Sige, pasukin yan. Okay na ina, Ube. Sila, picture click ka na. Wait, pili kayo. Putang mo bullshit! Si Binti na yung pabuha. Eh, hindi yun pa rin. Saan ka to? Yun, tulo. Yes, God. Wag, bukan naman yun. Eh, sa lamig naman ito. Yaw, nagbigat. Sulo ka sa na yun? Yun? Putang ag, nakasinay. Putut pa rin digdi. Pasay. Alot na adik, malibot na ito. Sa isang buhay. Parod, yung kita. Ano naman sa ito? Panahiling ako nga yun. Ay, ito din, tapos mo. Yan, ibisunod. Ikutan na ito. Hindi na playdan. Yan na dito. Ayun ba? Sa... Utang na, payo pa ko nga yun. Ina pa. Oy, wag ka na. Oy, wag. Ayun na nga. Ay, nga yun. Ang bubuwan. Ano? Dawson. Ayun. Sa Lucindo. Yung daw yun. Puta na kasunay. Yun daw yun. Kami pinimento mo. 11, babe. Television. Ayok. Bahay na nga. Dito nang bulig ng ayok. Talaga sa Brazil, nakakabit. So, pagkabot ko nga yun. Sa doong tropa ko ang naikot ko. Tapos pagkabot ko. Kung lalit kang bulig ng ayok, ano ba bulig ng ayok? Pinaroy ako. Oh, kung nga dito. Ayun ka po. Wait, likod mo. Bukong tayo na matay. Okay, do. Ito to eh. Record ko na.
Gulo-gulo-gulo. Ay, Uy na. Ay, di po ako ininot mga tigadro. Ang ito. Yun. Yun, saan ka ba yun dyan? Utang nga, hindi ko na ito. Inis Ito ko. mo. Uy, Di ba yung exit ko? Ay, tangay. ay, asin ba yun? Tapos po, mabilis na ako dyan. Mabilis ako dyan. Ay, po. Uy, ko tama, ipo. Hindi ako pala ng hindi. Igarap ko nga nila, bayo ko si Kalo. Sulit to. Naupulit ko raw ang ay. Ikot ko. Ikot ko. Why na may kabel ka na tuloy ko ng tulungan na. Nagpapistol na doon. Ay, naman. Puta ka nabubukay ang ating. Diyan mo sa gilid mo. Shit, yun na yun. Sino pangayit na Yun sa sibo. ito si ko. Doon sa taas yun, sa taas yun. Taas yan. Diba? Ano pa ng tingin? Pabulog ang score. Kasi bata. Nagilig kayo. Ay, puta lang. Diba? Tubang katapos. Tulong ako. Kasi may pwede patapuson. Ay, di puta ka, baros na yun. Sige, bit, baros ng bit, 77 bit. Sige, bit. Nasa ka? Utang ganyan, gano'n maganda. Gano'n naman ang dyan. Balik. Gano'n na. Balik na bit. Uy, yun. Silipin mo, bit. Sige, reload. Ayan na. Guys, 200. Nice one. Hindi naman. Balik mo nga yun. Igigyan na na. Igigyan. US na kita gawin. Hindi kita pala. Oo na dito. Rumbot kita mga palampasan. Puta, dinubos kita.
Pwede mo na, pwede na Ayan mo ako na. sa ito. Oo. Salamat. Kaya tayo, mawala na. Ay! Pangay. Langit malampas mo talaga. Lampas, lampas ka, ayun. Juicy. Putang na ayos talaga mo ga. Ay, yung tipid na ito sa kilid. Bukas na an. All just for you. Okay. Uy. Anit na an. Yung kasama na yun. Yung bulosan yun. Ay, puta nga. Bigla ko pala yung dumuto. Bawas na yun. Barok naman yun, barok naman yun. Butas yun. Nasa taas pala. Na ano kaya? Gitana ko na ano? May bukuan. Salpa, salpa, salpa. Or mga karakter mo ano yun o. Galgaw ka niyo sa mo. Ay, kukuha ko siya. Baby. Baby, wala. Wala. Barok na niyo, barok na. Sige, G. Gawa ko. Gawa ko kasi na. Sige, G. Sarasa na. Ayaw na. Barok na, barok na sa duwa. Akong barawa. Aray ko. Barok na sa duwa. Ito. Ito 8, tapos tapos ko kaya no. Ipiloto. Ipilang ko pala. Boss na ang bait yan. Hindi makagana. Puro uli ka nga yun. Nakagulat lang natin. Kita mo naman naman kasi sila. Ang maganda ko. Puta ka na kayo pa. Sige yun, sige yun. Dali ko na yun. Tago yun, tago yun, tago yun, tago yun. Barok na yun, barok na. Barok na yun. Yan. Mga barok na mga ano. Hindi siya ganun pa mga yun. Mga kaya, dala ko rin mga. Galan, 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 galan. Ayun na. Sarap. Ako diba?
dua kami. Video sa mga dyan. Siniling sa nakita ka nga sa akin. Pero nang ganda na siya. Hindi po na kilala yun. Sige na, maduring. Ako, makalamang dito. Ano na? Taga na, Ben? Sige na, si Jan. Paano ako sinayos sa kanyo? Nalinyap. Ako doon mga in-charge. Bonus para ako biling. Taga na, Ben. Taga na, Ben. Malimot na sa kung Makakama ninyo, okay, kung mga na, pwede lang. Bakit may gagpura yun? May dagdag ko din. Kulong talaga di, ano? Hindi mo nagaling. Pwede mo ba kasalidad yun? Oh! Ito nga ipukulat ng high. Parang high school. May ganun ako! Huwag mo diyang bit sa Jero, sabihin. Noon. Lord, ano, arin, ano, Pluto, ano ba? Ibot na ako, doon pa naligid pa sa break. Kasi na ganun ko. Mga ka, hindi mo na ili. Ayun yung pinamay. Ay, kuli. Prisi? Ay, di po pa ng hayop ang patag mo. Pero kaya, sabihin na ka. Mga plano rin. Ano? Dapat na mag-ita. Utang ayun na. Ano? Royalty rin. Mas Bom ako? Kaling pala niyap na hayop. Oo na kayo. Nakadua ka. Walang ba? Walang balik ka kayo? Hindi yun. Ay, mas kayaan dyan. Nahilig ka sa iyo. Ibigon? Hindi pa ka pa. Ang karayoso. Puto ko nga yun. Aron sa mo yung pabakal, ano yung pabakal, aron sa mo.
Oh! Ang ayos na yan. Grabe, talaga. Kumaglubi tayo ka. Ano yun? Ano? Kumakiling nga ulit ang patubalit ko. Sabi ko, nag-offer yun, may nagiging dito. Tawagan ako, Tracy. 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 Ay, yan ito. Ay, ay. Ay, ay. Ay, nagagawa ka mo. Ito, nagagawa ka mo yun. Oo. Ayos niya ka. Tumulo pa ka. Wala, magagawa ko lang sa mga yun. Ay, great, man. Listen ako, mga kuyo. Sabi mo na. Sino mo ito na ito? Ano ba ka rin dyan? Tama yun. Utang dahil na. Sige na yan. Wala na lang. Ginaw niyo na. Oh! Sige. Maros na ana dua, maros ana dua. Naka-slide eh. Wag yun ang ano. Punta na kasi na eh. Okay, tingin sniper ah, magkaya ng mga trata. Nagiging ano eh yun. Sige tayo dito, Mars. Diyan tayo, diyan tayo. Dito, Mars. Basta kasi Wag. May putang ina. Wala dito, Mars. utang nga. Ito bawas na dito, Mars. Hindi ako talagang Bag. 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 oh, yun dito nagto ko. Oh! Yung pwede na ano nga W ko, balik ka na. Bawan! Kaya po kung ano ko, kaya pag ginawa. Yun. Diyos lang siya ng buhay. Uy! Puto kang gisong ko ay.
Ah! Yung Tama, yung kapatid ng mga Ah! Ikuba! Hoy! Ay! Gusto ko na kayo ng buhay yung marulok to, nasa kaya di sa Kristo. Ganun yun. Niyo, Dusman inyo. Di po rin. Pares, sigdos. Gusto mo sa ito? Okay na eh. Wow, buko kayo. Yan! Dip, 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 dip. Buti ka na po, buti ka na nyo. Buti ka na. Hindi ko pansin na. Ginagawa din ba, di ba? Ano ako, meron din ba dito? Yan. Ano meron din ba dito? Tama. Iya. Pagkagana, nagpapulay na buwa. Ay, abon yung training. Ay, mga may kayo, ito mo. Di ba? Kayo, dito na sa mga buhay. Hoy! Ako, wow! Puta talagang bubo ko lang. Puro gansis na hayop. Bawa. Ay, manayos na ako. Hindi nakasulat ako. Ay, buko kayo. Oo, di po kasi karangan ako nga. Ay, mahal ko pa ito lang. Gusto ka mo, be? Okay. Ito. Dos. Number Ano two. po tayo? Kakain lang po. No? Two pa. Ulong ko na. Tulog. Ikaw ba na mo natin kung buhawi, no? Parang Siraro. May baby at ito na ako. Ano din ako wala. Ito. Ayun, oh, likod na naman yung joke. Nakabang na din dyan ang ate. Claro, matapang ka. Matapang ka ba? Ugi lang yun. Putang, ugi lang ha? Ugi lang nila. Ugi lang nila. Ikaw kayo. Putang ay.
Please naman talaga yung Ang bato, guys. hindi yun ito. Ayun, wala na po. Balik sa ayun sa Bili ko nga. Hello, hello. Woo! Ay! Tagawa! Ayan. ayun ba? Oh! Ito yun na inyo. Yan mo. Diba kasi yung iba nga na ipakapil ko na. Ito pwede ko. Ang international petition. Ito ano ba yung sa magiging ano Muslim. Ano pa? Yan na sa Perada. Ano ba? Sorry ko. Putang ina! Putang ayos ka. 22. 47 sala. Ay, putang night shot. Ano ba? Ano ba? Mura ko na yan. Dito tayo. Iyan dyan sa bakit mo yung Wah! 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 Two. Ay ano? Plan work. Look mas ano? Ito na dito. Ayan. Tapos sa Iberiano. Ayan na search pa na. Ari tignan mo sa kay Jim. Yun! Yan yun, ano? Ha? Kung yun mo,
Ay, ang mahal ng pizza. Kaya nga gusto ko isang dalawa. Iniwan, ito lang, mga tinitiro ka ito. Wala nga nagtingin. Bawal. Ang puti Kristo mo. Ay, kumuha yung bago. Sumba. Yung pa yan. Ayun po. Tagang giw-giw mo. Ay, tigis na kayo yan.
Naghanap ka. Ikaw, mag-get ka. Pwede ka dyan. Black one. Three. So, what love tayo ka? Yeah, that's right. Hindi ba ka talagang mo na yun mo? Pero bakit ginawa sa buta? Paano magkalantinig yung tayo? Kasi araw ito doon, so kaya hindi mo Ganun ka na. kung ito, sorry ko namin. May Marshall. Kailangan siya. Hindi lang kita tara kung yung Ano sa pinaka sa mo yan? hindi ko lang yung hindi ko lang yung Out na tabi sa to.
Asawa. Kaya sa 5 days.
Okay sa ba? Okay na to. Kaya video na po natin. Dito po tayo na. Uy, piso boy.
Ano ba po? Basta. Ay, yung mga. Uy. Talaga ako nagugas sa talagang bayo na yan. Yung madala nun, yung mga. Uy, ko, ay, buti. Nako, sila, sila. Hindi mo na isang buko. Ah, Daud! Kuya Daud. Ay, ay! Dali lang po. Yan na. Ano ba yun? Daud, tingnan ko ko. Ako? Ayun ka? Hindi ko ba na yung bako na yung isa? Ito mo. Ate, pero dito sa dito sa na. Ayun ako. Ayun ako. Ano po? Ayun. Okay. Hindi na naman. Oo. Nice one! Ano ka ba?
yan. Ayun. Oh, di ba yung kanilang buhay? Hinanap ko din ang buhay yun. Oh, God! Nice one! Hello? Oo, wala nang ko eh. Hoy. Hoy, yung sing na tuloy. Ang sarap na yung gawin. Chichiran. Ako na ginagigit. Boy, ba't ka piso, boy? Wala ka. Mga pabukiti ang tindok. Huwag ka dyan. Ikaw mag-doon. Ano ba ang buka? At ikot ka. Sabi ka na sabi. Hindi ko ulitin ko balik din. Ay, may ikaw may label. Pero ano? Sige, inisap mo ako. Ikaw pa. Pero mas yan ang sabi. Ikaw, bilangin. Nilasaga na daw. Ang taga lang. Bobo, ayok ko. Turikoy, turikoy, turikoy. Turikoy. Turikoy, mo na isa koy. Ayok duwa. Okay. Boy na, boy na. Okay. Sige, baba. Kahit. Ako man, ako mag-video. Sabi ko na, hindi mo kuya, yung isa ako ko. Ay, kuya ako. Bulaga isa sa dalawa. Ano nakawa? Sorry mo. Sino ka lang na ka na? Mata ko, kamatay ko siya ka. Tumutuwas yung dami. Balik, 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 balik. Bobo! Bobo! Bobo ka! Balik na naman kaya
Iko. Jumping. Ini. Ya, mau di sini pun jangan sini. Albanus. Ano po, pinapatid nyo? Pagpupugar. Hindi. Yun na, tusoy. Bukan. Yung Yan yung nag-gimit sila o di mo ko. Ay, pwede yung hindi ko pa siya.
Ini ba kanyo, kanyo? Nanti na. Magana ka dawan, ha? Magana ka dawan, so. Wala ba eh? Stop na lang ang ukol. Yung, di mo pa nang magana ka dawan, magana ka dawan, boy, magana ka, yan siya. Siya. Magana ka doon. Magana ka dawan, boy, magana ka dawan. Yo. Ay, skinner yung dada. Yes, you could. Eureka. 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 Eureka yung dalawa. Eureka yung dalawa. Eureka yung dalawa sa akin. Tapos, Eureka yun. Eureka yung dalawa sa akin. Eureka yun. Eureka. Ikaw, basta ko sa pag-na-stop. Andito ba yun si... Sabi sa kuya, ay, bakit ako po yung Hello? Hindi yan mangyayari kasi hindi yan malaki. Hindi mo na-stop, sige, hindi mo na-stop. Sige, kaya mo po. Potensya ko. Ano ba? Magyan ka na, magyan. Dagusyon mo na, dagusyon. Yuri ka. Yuri ka. Talaga pa. Yuri ka. Yuri ka. Yuri ka. Asa mo sa Yuri
Buwan na kami dito. Buwan na kami dito. Buwan na kami dito. Wala na natapos yung puwi. Hindi na na po yung puwi ko. Magpupuwi pa lang ito. Kaya magyayari. Yuri kayo. Yuri. Ayuri ka mo. Yuri. Yuri ka sa akin. Yuri ka talaga. Kaya si Kuya. Bang, hindi ako nagkatago sa akin. Uy, umos! Umos! Easy, parang easy. Parang yung pumunta sa tawag ko, wala ba? Hindi na, pwede mo naman alam ang sabi. Kasi nagkapang, kasi nakapang mag-uwi. Yun kayo sa akin. Yun ikaw yun. Yun. Yun sa akin. Yun yung sabi ko. Yun yung sabi ko. So, ibo kong yun. Yan, exact. Oh, boy, sige na. Ikaw, guys. Nalaman ka. Yung. Ako na yung mga natin. Matakit. Yung hindi ka talaga sa akin. Yung ikaw na sa akin. Yung. Yeah, mga matibay. Mga matibay talaga po. Mga matibay talaga po. Isa pa na naman. Isa pa na po. Sige po, kukunin na po yung... Isa pa po yung... Ay, kukunin na po. At kasawa, stupid face. May gusto ko kaya ako. Gusto na ako. May gusto ko ako. May nagkakaroon ko. Hindi ka naman nawari. Mga agad ka ang pila.
Walang gusto ka mo. Nakakabot ka? Dumalaw nila.
Ayun, so, sige. Pwede ano, pag-tuba. Sige. This day ko po na back-to-back na is Masarap. at back-to-back. Pagbato. Saint. Ay, bako na sagot niya. Oh,
Sabi ha, anong kasi malapal niya? Anong kasi talaga? Meron ni kayo. Ano ba ang number? One eighty dapat. Ang pitch ko lang dito. Tarap kaya tapos susunod ay nasa may tulwag na may ano may may number sa internet. Open sawa. Kaya sa Ah, pending. Yeah.
Hindi ako. Stay. Why, yung sinasabi mo,
Ayaw ng mga anak-anak na malaman ang tingin kapag nagkakaroon. Ben, hello. Ito sa iyo dito. Ito, Ben, ka.
Guard! Wala, guard! Guard! Uy, guard! You can use go guard! Go now. No. Patindog mo si Bogart. Ano ko lang. Ito na kaya. Ito. Narapat. Iyo kaya. Oo, ang garde ko. Ibig ko pa. Ang garde ko. Nagulaw mo sa call. Ito ka mo sa call. Uy! Pulot-pulot na ako. Uy, di ka yun yung board. Alam mo dahil. Akala ka na yun. Iyan sa pag-ibig. What is go? Uy, ito lang. Uy, Ano ang si? Pagyan. Pulot-pulot, tigar din eh. Teka, pang parada. Rose ko lang, pang talong ako.
Di pa man ito, tapos 23 days. Tapos ka magkakaman. Oh, BBO. Ino karat kilo. Natatapos. Iya. Yung gabi. Oh. Hello. Oh, yung Uy, betul. Wala yung tuloy ko. Buat ako yung mag-abot. Gapos ako. Buat ako yung parapit ko. Kasper ka? Ano man ako nun? Grupo ka? Ha? Anong? Okay. Keep cute. Keep cute daw. Keep quiet. Bakong cute. Huwag ka na babalikitin. Hoy! Ito mo ka na na. Iyan eh. Iyan ada. Sampai sana. So ito kita try. Udah, cuma ini sedih juga. Oh iya, cara minta Bawaan mo sige. Ay, hindi boy. Hindi mo. Pero long mo na What 80 dapat. Sumadalo kita ka. Sumadalo kita ka. Anong pakta? Sumadalo kita ka. Kami. Sumadalo kita ka. Yan. Bye. may pangati ko. Pangari ko.
Yo, nababot si Bibi Kai. Ganun ko. Sabi na, sabi mo. Inabot ko. Tapos sa pre. Talaga nga, hindi. Ano song? Ano kaya yun? Di ba mo? Sige na, para sa ulo. Di ba labot? Kaya, nagkaroon ko ba? Ako yun yun. May makina. May makina po. Ako lang. Ayaw mo ang gusto ko. Gusto ko sa'yo. Gusto mo dito. Oy! Nandun na sa labaw.
Aya! Dapat lang nag-breakfast niyo. Saan ba to? Ulo dyan sila. Ulo sila.
Hoy.
Si Jibuibi. Nakalating na po ka. At naman sa
ka doon. Diyan ka na mag-agi. Uwi na lang, okay? Yung kami ko, ito doon naman. Sa ito, pwede kami to. Open mo na. Tapos, kung gawa ba kami? Okay. Yan o, yan.
na. Kaya, why support? Sabi niya siya, why support? Ha? Ano pa dyan na? Ha? Ano pa dyan? Hotel ka.
Boy, di ba may karton dyan, boy? Upuan. May karton dyan, upuan. Yan o, yan o. Dito, may makasin ka po. Ah, makasin. Diba? Yeah. Hindi. Yan o. Isabay mo siya yung sabay. Yeah, isabay na siya na sabay. Ito, dito mo. Ito na, dito mo. Ito, Sapor. Adyo. Ay, may salita. 10 times a day.
naman sir pareho. Open siya po. So, okay. Bali, that's what it is. Magkano ba? Magkano? Kailan?
Makapit. Kasi muna. Ano, search ka na lang ano. Lagi po muna. Yan, dapat ko naman. Yan. Ikaw pa mo natin. Yun eh. Ground base. Yun yung ground base. Green base. May mayo na dyan. Lalo mo ah. Kasi hindi. Yeah. Step 1. Assist. Stop ko na pa yung nice. Stop. Pero ako eh. Two step ka din. 1. Payag na. Payag. Bilis. Receiving. Receiving guard. Receiving.
Isipin mo, ay, Marco. I-out ko na ito. I-out ko na. Teka lang. Anong size ka niya? Short long. Yan. Hindi ko na ba? Uy! Boy, nilagyan nyo ng chicken diyo. Nilagyan ng paminta. Sabihan dito pang sabaw. Makamat. Pag naluto naman kayo, masarap ito kayo. Naubos sa sabaw. Sabihan mo sabaw. Padawa yan mo. Ito ko lang sabaw ka. Pag ako lang sabaw, dahil man yung maubos. So pag punta yung nilagay mo, ikong po talaga. Hindi mo na kung may sinakain. Bakit marami po yung pinili ng karong eh? Ano yun? Isang kilo? Ang isa ka, kalahati? First ka na nagpili? Marami na? Saan ang isa? Ang isa?
Magkano lang sa gastos mo? Ha? May pinagkal mo ano? Ako? Nagkaroon nila ang peso. So, inabot ko yan na 1 kilo. Paano itong kaserola na ito? Paano itong? Eh, niyadala ko lang kung bagay yan. Kapag lumaki. So, kabang ito yung start mo. Nakabang mo man ng paano kayo ito naman. Pag yan ano ito, yung makaroon na. Kabang ito naman. Kasi naman sa bawal. Pagkabang yan. So, pag 1 kilo ang niloto mo. Paano ito? Dahil ang trabaho. Daw paano niloto sa buhay naman. Kaya, yan nga pula yan. Ang niloto mo. Ay, malakan na. Kapag ka-business sa laki. Sige, ito nga, ito. Ha? Ito ko sa inyo. Sayang po. Sige, bote. Pinuha ko daw nga, ito. Oy, Hindi ko po. yan may sabi sa ko. Ewan ko doon, no? Kaya lilit ko siya yun. Yan mo tinakuha. Ikaw doon. Yan talaga tinakuha. Makalit siya yun.
buhay, intensyon. Okay, ang tingin. Malamang kasi hindi mo kasi o makalimutan yan. Hindi ka naging God is pleased, the one who is pleased, wala ka sa wala ka sa Sagot daw yung pag-uwi, mali. Bukoy. Yung hindi ko pala nandun na pag na nasa wallet ni mama yun, nasa pag niya. Nakuha daw. Nasa wallet. Tundo. Pero pag nag-card, ito ko pwede. ang hindi para sa lahat. Sana minsan hindi man kaya bumangay ulit kahit di ang hindi medyo pwede sa usapan mo. Pucha, Ormeli, yang. Yung mga person mo kailangan. Hindi, sa pwede.
mga card. Ano lang yung Baka daw po yung wallet ni Mama Buboy. Itim baga. Baka bibi yung wallet ni Mama. Yung itim. Ay, ito wallet mo. Ay, ito wallet mo. Sarap. Madaling masarap. Wow!
sabay. Ha? At nagab. Siya pa yun, siya. Sigat na wala ni. Open pa. Tapos pa ito. Turn up match nila. Kasi ko sa nawa. Ayun. Yan mo, yan mo. Ako pero din. Ano yan? Totoo yan. Ito. At kasawa, okay. Ha? Yung
Kasi mo na. Ay, ano lang siguro, ikaw na lang, negosyo. Dito man lang ito. Tapos na siya ate magluto. So, sinin mo dati. Ano yun? Ay, Discord ko rin. Wala ko lang. Tapos yung ibon.